Hiro. それは何ですか? ここHiroわからない。 Ayan po guys, umorder ako ng cooling pad para sa laptop para kung nag-iinit siya hindi siya mag-overheat. Ayan si Hiro, grabe magbukas, wagas. Sige, sirain mo na. Uy, sikil. Ayos ah. Hantay da kara ne. Hantay ako dyan. Ko baliktad ang pagbukas mo. Grabe po siya magbukas. Wagas na unboxing yan again. So, in-order ko po siya sa Amazon.com. Baliktad. So, ayan. Tignan po natin kung ano po itsura niya. In-order natin. Ayan. Siya na po ang mag-unboxing. Grabe, wagas ha. Laman lang ka ano-ano. Kaya, dash to ite. Kaya, labas mo yan. Nani kore? Nani to mo? So, Wakanai. ano sa tingin mo? Ano daw yun? Sabi ni Hiro. Aki to ite. So, check. これパソコンのやつでしょ。そうそうそうそう。もうちょっと反対にして。前。So, ayan po guys. これ何？ Ayan. Meron ditong USB no, ano naman po ito? Kochi? Isite mi, koko. Kochi janay ka. ないよ。 Inay mo ko. あるよ。 Ayun. Meron po siya. USB po ito kochi. Ayan, meron po siya dyan. And then, ayun po yun. Meron siyang 6na こっち回らないの？ 6na para siyang, yun. LC ba yun na maliit? So, papatong nyo dyan yung laptop nyo para hindi mag-init. Chuto, mainis te. Mae. So. Ayan na po siya, guys. So, ilalagay na po natin dyan ang ating laptop. Kaya, ayusin po natin siya. Kami, kahit tinay. Ano, kami no, ano, setsumeisho? ある。 Aro. So, ayan na po, guys. Siya. Tapos dito natin lagay yung laptop. Try po natin siya, guys. Guys, may ilaw siya. Kapag may ilaw siya, ibig sabihin, umiikot na yung hangin, yung LC. So, pagpapatay mo nandito, may switch sa likod. At, ito matete. So, pwede mo rin naman siyang pahinaan. Hihina din yung ilaw. So, ayan. Nakapatay na siya. Wala na ilaw. Ayan na, guys. Diba? Tapos, buksan po natin siya ulit. Ano kunyari? Hindi ko na makapak. Dali lang. Ayan, guys. Ayan. Buksan mo siya ulit. May hangin na siya. Ayan. So, ayan. Para hindi, pag mainit yung laptop nyo, ako control niya yung init. Yeah, thank you guys. Thanks for watching.